Patay ang 4 na bata na natutulog sa kanilang bahay sa sunog sa Cebu City. Mga magulang ng 4 na bata naghahanap buhay nang mangyari ang sunog. Ang detalye sa ulat ni Alan Domingo ng GMA Regional TV Balitang Bisdak. Halos hindi na makilala ang nasunog na bangkay ng magkakapatid na bayaton na sina Angelo, 10 taong gulang, Cyril, 6 anyos at Cristina, 1 taong gulang. Kasamang nasawi sa insidente ang kanilang 11 buwang pinsan na si Amari Zane Caburnay. 3 pang katao ang sugatan ng masunog ang 7 bahay sa Sitio Upper Kapakulan sa Barangay Tisa, Cebu City kahapon ng madaling araw. Nang mangyari ang sunog na nagsimula sa bahay ng bayaton, wala ang magulang na mga bata dahil parihong naghahanap buhay. Ayon sa ina ni Amari Jane, karya niya ang sanggol ngunit aksidente niya itong nabitawan nang mabagsakan siya ng nasusunog na hagdanan. Ayon naman sa tiyuhin ng magkakapatid na bayaton, nasa ikalawang palapag ng bahay ang mga bata nang sumiklab ang sunog. Narinig niya at ng kanilang mga kapitbahay ang iyakan ng magkakapatid, subalit wala silang nagawa dahil sa laki ng apoy. Nakita pa ng tiyuhin na niyakap ng nakakatandang kapatid ang kanyang mga nakakabatang kapatid. Ang nakita rin ako sir, looy siya kay sir, gigakos na gini yung mga igsuon yung maguwang. Yung mga mangod nga mga bata ba, gigakos na lang niya. Dili na dyan makaya sir, kay pagawas na mo ang ini ang kayo na naman sa babaw. Patuloy na inimbestigahan ng Cebu City Fire Office ang dahilan sa sunog na nag-iwan ng danyos na tinatayang nasa mahigit 500,000 pesos. Akuin ng Cebu City Government ang pagpapalibing ng mga bata. Panawagan ng DEP sa publiko na magdubli ingat at siguraduhing ligtas ang mga bahay. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, Alan Domingo nagbabalita para sa GMA Integrated News.